Game na ulit. Oh, medyo mahaba pa to ulit. So we are done on justifying circumstances. First warning ha. As an update sa board exam, you really need to memorize the elements ng mga defenses nyo sa justifying. Do not forget yung elements ng mga defenses. Mag-iiba-iba lang doon sa ikatlong elemento. Pagka self-defense, anong pangatlong elemento? Lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Sa defense of relatives, that the one defending had no part therein. As long as, or in case the provocation was given by the relative or the one being defended, as long as the one defending had no part therein. Okay lang yan. Ayusin yun ang grammar niya. Then, strangers, dapat walang tatlo. Revenge, resentment, or evil motive. Huwag niyo kalimutan kasi last board exam, daming tanong dun, sayang. Kailangan pinupunta na rin natin yung TQTS although nagpa-foundation kayo. Okay. Another criminal liability that na mamodify ang criminal liability nyo will be yung tinatawag yung ganito. Article 12. Another thing na sa criminal liability nakaka-apekto, exempting. Punta mo na Article 12, browse muna, syempre. Aral kayo, mag-browse muna. Alam natin na sa exempting, mayroong crime na nakukumit. May chart na rin tayo rito. I hope naalala pa. There was really a crime committed. The act is, punishable. Ang problema natin, tinatamaan yung ganitong side. No, yung criminal na aspect. Kasi the criminal, there is a scant regard sa kanyang pagiging tao, may kulang. Scant. Ano nyo muna. Google nyo muna, dictionary. Paringgon nyo. Parang pagod ka na sa buhay mo. Ilang araw na ba tayo nag-aaral? 3? 4 na ba? 3 pa lang. Yung isang gabi, ano lang yun. Ang painit lang yun eh. Sisigaw nyo, parang 10 na nag-aaral eh. Scant. S-C-A-N-T. Search mo. Wala ka na naman sa reading. Scant. May kulang pag sinabi niyong scant regard. Sige, go ahead. Sigaw mo sa amin. Scant means barely sufficient, eager, or falling just short. Falling just short. Kulang, nagkulang yung pagkatao niya. Lagi ko sinasabi sa inyo to, pag nawala yung intelligence mo at freedom of action mo, hindi ka na talaga tao. So, kulang yung kanyang intelligence, tsaka kulang yung kanyang freedom of action, that will make that act voluntary. Hindi na magiging voluntary bagay yung ginagawa niya. Hindi niya nakagustuhan yun. That's against his accord, his will, freedom of action, volition. He's acting not on his own will. Kaya therefore, itong criminal natin, tatamaan natin, tatanggalin natin. Walang author, walang doer, walang actor. Hindi pwedeng tamaan. Ako ba muna? Ngayon, kung naalala nyo pa, kasi kung wala kang intelligence at wala kang freedom of action, we can say that a person acted without malice. Walang intent, walang perversity. Naalala pa yung mga ganong word natin? Na-introduce ko na sa inyo yan. However, tinatamaan niya rin yung criminal liability at alam natin na wala rin. Kaso ito, medyo machichikan natin. So ito yung magiging general rule nyo. Civil liability, meron, wala? Sa general rule, okay, meron. So nga lang yung exemption natin, do not forget, yung paragraph 4, which is accident, tsaka yung paragraph 7, yung lawful cause, tsaka yung insuperable cause. Bahala na kayo mag-grammar ulit ito. So pagka gin-grammar nyo, ganito lang ulit kasi nakuha nyo na yung concept. In exempting circumstance, for the reason that the actor, the doer, or the author of the act, the crime, one thing, or there is a scant regard to his human. Either there is no intelligence or there is no freedom of action. Therefore, although there is a crime committed, there is no criminal. Then, there is no criminal liability, but there is civil liability.
However, exemption, paragraphs 4 and 7. Ay, ganito na lang intindihin nyo kung hindi kaya. Nasa sa inyo naman yan kung ano, mas may importante yung maintindihan yung bagay. Kaso, mag-aral di kayo mag-grammar, one lang. Exempting, we have another word. Gamitin nyo rin to. Exonerating or exonerate. Another word, exculpate. Pag nakita niyo yung word na yan, you were referring to exempting circumstances. Exculpate, exonerate, exempting, exempt. Okay naman na? Okay, so let's move forward on paragraph 1 muna. Lalagyan ko agad ng barrier dito kasi delikado. May ano tayo rito, may hawa ng medicine. Kaso nga lang, we should not use the medical parlance kasi we are studying law. Dapat ano tayo, legal parlance. So, medyo delikado kasi pag nag-aral kayo later on ng human behavior, meron tayong inaaral na psychology rin sa crime. Kasi hindi naman tayo ganun ka, ano ha? Okay, magpipiling, sinabihan ko na kayo ulit ha. Ano na tayo? Keep shot. Hindi yung full-blown. Pero mag-aaral kayo niyan, yung mga klase ng kabaliwan. Kasi yung dalawang babanggitin dyan, puro baliw yan. Yung una, ano binanggit dyan? Okay, yung ating imbecile or imbecility. Tsaka yung isa. Insanity or insane. Meron mo na ha? Pares lang yan. Kahit sabihin yung insane or imbecility. Pares lang yan ron. Ngayon, ang magiging problema nyo, magmekos-mekos yung utak nyo, kaya lagyan natin ng barrier. Hiwalayin natin yung human behavior na aralin nyo. Kasi later on, marami tayong aralin doon sa human behavior na mga retarded na utak. May category kasi yan eh. Yung mga severely profound, gano'n ang tawag eh. Pero dati, before they categorize those things, kasi nagkakaroon ng stigma, kaya ayaw na nila tawagin na idiot, moron, tsaka feeble-minded or imbecile nyo. Kasi among all the three, yung may kategorya mga yan, pinakamatalino tong imbecile. Mas mataas yung IQ niya. Ang pinakabobo doon yung idiot. Tapos merong moron pa. Kaya nga ganito yan eh. Pag tinawag ka moron, tawagin mong idiot. Kasi mas bobo yung idiot eh. Pero bobo lahat yon. Siya lang yung pinakamatas sa ranking. Comparable ang kanyang utak sa 2 to 7 years old na tao. Although he is having an advanced physical growth, but yung kanyang brain wala na. Retarded na, hindi na matitrain. Nahirap. Re-rectine ko na kayo, baka kasi may kamag-anak kayo, pero we should say the word, this is a special child. Ewan ko, sino taga Teresa rito? Meron dyan tropa na special child eh. Sino taga Teresa dyan? O yan, nakikita nyo yun sa Jollibee lagi? O yun, yung tropa, di ba, mabait yun eh. O yun, ganun yung imbecile. Retarded. Oo, may Down syndrome. Ah? Taga-solid ba yun? Ewan ko, pero lagi nandyan eh. Mabait yun eh. Si tropa. Sandali lang. Tingin na lang kayo sa katabi nyo. Charot lagi din. Gago, no? Nag-asara, no? Sandali lang. Ginawa ko imbecile yung katabi. Ang kulit eh, di makaintindi na instruction eh. Pero ganito yan, ang imbecile nyo ay similar sa toddler talaga. Parang mga aso. Ang aso kasi, comparable din yan, yung pinakamatalino, like German Shepherd. 7 years old yung talino nun. Nat-train niya mga yan. Kaso nga lang, ano na sila eh. Ganito yung word natin eh. Completely deprived na sila. Ng ano? Okay. Completely deprived of intelligence. So, wala talaga. Kahit anong gawin natin. Di na kayang matrain. Although trainable. Pero wala na. Retarded na talaga yung utak. Ngayon, if we will compare dito, ulitin ko muna ha, tinig ha, yung moron tsaka idiot, idadamay nyo na rito. By legal parlance, imbecile na rin yun. Okay naman na, hindi nyo na kailangan i-category.
Kasi pag nandun kayo sa crib, kinakategory by IQ yan. Yung pinakabobo nga yung idiot. May IQ na 0 to 20. Sobrang baba nun, putang ina. Hirap ganun. Parang di na talaga tao yun. Ngayon, yun muna yung tawag natin, feeble-minded implicit. Kasi yun yung talagang galing sa medicine na term. Ngayon, kung i-compare natin sa insanity, yung insanity nyo kasi may word siya na ginagamit dito. Tingin mo na kayong coach nyo. May makikita kayong ganitong word. Lucid interval. Yan yung medyo delikado. Compare with imbecile, hindi na pwede magkaroon ng lucid interval. Kaya nga completely deprived na ng intelligence. So anong i-rule out natin dito? Pag imbecile nyo, always exempted. Yan yung term natin. Always exempted na to. While, kung i-compare natin sa insanity kasi may lucid interval, not always exempted. Ayun yung magiging problema natin. Kasi may lucid interval siya. Kaya ilagay natin dito, not always exempted. Ayan mo na comparison line, ha? Ayan. Ngayon, ito mahirap ulit kasi medical parlance siya, pero hiramin natin sa Supreme Court kung ano yung mga category as legal parlance. Pag sinabi nyo parlance, yung words, yung definition na inadapt lang, pero gagamitin natin by legal. Marami kasing way ng insanity, lalo pag nag-aral kayo ulit ng human behavior, katulad niyan, yung mga sakit-sakit na ng mga tao, lalo pag sa sexual deviancy. Yung katulad ni Gonyo. Gonyo, alam mo ba yung sakit ng kumakain ng puwet? Di ba sabi pag mahal mo, anong sakit yun? Sige nga, anong term? Gonyo? Analingus. Sakit din pag sumusubo ng titi. They call it fellatio. That's not fellatio, ha? It's fellatio. Pag kumakain ka rin ng pepe gonyo, may sakit ka rin nun, canilingus. Tingnan nyo, that's called insanity under the human behavior. Tumitira ka sa puwet, yung word na sodomy. Sobrang dumi. Pag bunot mo, may buto na buto na kamatis. May dahon na malog kayo. Dali lang ibabarrier natin, hindi pwede lahat eh. Example, pedophilia. Yung baliw sa mga bata. Pyromania. Kleptomania. Pero hindi rito kinakategory sa Supreme Court nyo as insane yung mga yun. May liability yun. So, ang gagawin natin, kukunin lang natin yung decision ng Supreme Court kung sino ba talaga yung mga insane. Nakasaubo nyo, Another thing, hindi rin natin ilalagay rito yung aralin nyo sa human behavior na wild beast rule kasi dinedetermine din kung paano ba nalalaman na baliw yung tao. May tinatawag din na M-Naten rule na most of the reviewer, they call it Mac-Naten rule pero it should be M-Naten rule. Yun yung test na ginagamit sa mga insane para ma-determine kung kaya pa nilang i-distinguish yung reality to fantasy. Kasi pag nag-aaral kayo ng human behavior, papunta na rin kayo dyan katulad ng mga nagre-review. Kasi may ganito na kayo eh. Lahat naman tao may ganito. Yung sabi ko sa inyo, everything was being exaggerated. Neurosis, OA yung mga ganyan. Everything is exaggerated. Kunwari, phobia. Extreme fear. Oo, yun eh. Takot na takot ka sa gagamba, sa palaka. Extreme sadness, like melancholia. Lahat to extreme. Pagka sinabi neurosis. Ang problema, ito neurosis, kaya pa i-distinguish yung reality. Ano pa to? Nakaka-distinguish ba ng ganito? Yung problema nyo, yung isa, yung ganito. Ito kasi, mahirapan na i-distinguish yung reality niyan. May mga tao, example, sobrang takot mo sa gagamba. Nakakita ka lang ng tao may 3 gagamba, pinapatay mo na. Psychotic na yun. Ano na to? Iba na yung psychosis, hindi niya na ma-distinguish yung reality niya. Ganun lang yan, pag sa human behavior nyo, pero malilim-lalim yan. Sa board exam nyo kasi doon, sa CRIM, maraming tinatanong na sakit-sakit yung nababaliw na. Like, ayan, yung post-traumatic stress disorder, ADHD, obsessive-compulsive disorder. Pamilyar kayo sa mga ganun nyo? Inaaral yan dapat sa CRIM. Kasi kailangan practical psychologist tayo. Anyways, lalagyan muna natin ng barrier
hindi ganito yung way pagka sa insanity sa CRJ nyo. Ngayon, ang insanity natin, may kanya-kanyang decision yung court natin kung bakit nila kinategorize as insanity. Tingnan nyo ito, katulad nito, ang cute nito. Baliw ba to? Oh, diba hindi naman baliw yan? Pero Supreme Court tells us na that is insanity. Alala ko, estudyante ako, sakit niya yun pag nando kay Nanay Cindy lagi sa CR eh. Nagiging epileptic. Oh, sakit niya to, boys. No, girls, kailangan namin ng tulong pag nasa CR, no? Gojo, epileptic ka rin ba sa CR? Hindi nila magets to. Ayan, dyan na. Search na. Anyways, epilepsy is the irresistible convulsion of the muscle. Ang tinatamaan dyan yung part ng brain for locomotive. Kaya sabi rin ng Supreme Court nyo, insanity siya. Pero the case was this one. Tinamaan siya ng epilepsy niya, seizure niya, whereby nakasugat siya ng mga tao, nasira niya yung mga gamit. Kinasuhan, takina, kawawa naman. Epileptic na kinasuhan pa. Takina, kawawa naman tao to. Ngayon, ni-raise the defense. Sabi niya, hindi niya nakokontrol yung bagay na epilepsy niya at hindi niya alam yung nangyayari during the seizure. So the Supreme Court decide na insanity. Ibig sabihin yung insanity rito sa Supreme Court nyo, kung titignan nyo talaga, if a person cannot distinguish reality to fantasy. Oh, ito pansakit na to. Ganyan, cute din ito. Somnambulism. Oh, yan, yung pinapanood ni Abyog. Di ba, napanood mo yung ganyan yung say step, bro. Somnambulist. Naglalabas ng titi habang tulog. Pag somnambulist yun, no? Eh, ganun sinabi sa ICF yun, eh, napanood niya daw eh. Yung step bro niya naglalakad, tapos naglalabas na ng titi. Ito ang pinakamalalang decision ng Supreme Court nyo rito. Bisita lang siya. He was suffering somnambulism. O, ingat kayo sa mga katabi nyo dyan, baka somnambulist yan. Alam nyo itong case, hindi ito naglabas ng titi, puta na kagiti ka agad. Iba to. Gag. Sabi niya, puta na, iba yata yun. Pinatay niya lahat, 7 members sa family. Tingnan nyo, puta na yun. Alam ko na na-televise to sa ipaglaban mo eh. 7 member ng pamilya, yung membro ng pamilya, pinatay niya lahat. Hindi niya alam yung nangyari. Dineclared na Supreme Court as insanity. See, putang ina, nakakatakot yung ano nyo. Somnambulism, baka yung mga katabi nyo sa box. So, ito mo nagsasalsal pagkagabi, no? Tulog na. Somnambulism. Hindi, some is sleep, bulism is movement. So pag tulog ka, nagalaw ka, somnambulism. Bala kayo kung anong klase paggalaw. Sleepwalking commonly referring nila. Ito pa, tignan nyo, cute din ito. Meron siya sakit na ganito. Saan ba nakukuha yung malaria na yan? Oh, sa lamok. Putangin na naging insanity rin. Kakaiba yung Supreme Court nyo talaga, no? Yung mga decision. Pero logical ang Supreme Court nyo, ha? Ewan ko kung sino na nakaranas dito maging dengue. Kamukha niyan dyan eh. Yung pagka nagkukumbulsyon ka, sobra yan, yung utak mo clouded na, hindi mo na malalaman yung paligid mo. Yung mga sobra yung lagnat, yung kinukumbulsyon na talaga. Ayan, dito naman din, nagwala, nakasira ng mga gamit. Pero he was able to plead the defense of insanity. O ayan. Ito okay pa to sana. Paano basa nyo? You read it as schizo. Skit, para may T. Schizophrenia. Para hindi tatawanan ng mga psychologists. Hindi yan schizo lang, schizo. Best scenario lagi namin dito na in-explain yung movie ni Gerald Anderson tsaka ni Pia Wurzbach. I do not know. I will give you the synopsis. Ito si Gerald nyo, may sakit na ganyan. He was creating another dimension. Kaya minsan tinatawag din itong ganito. Dementia precox. Nagkikreate ng mundo niya, puta mayaman. May sariling mundo. Yung istorya niya, nag-drive siya sa kanya, bumunggo, tapos natuliro siya. Nag-create na siya doon ng istorya. Yun yung sa movie niya. Yung plot twist doon nasa dulo, hindi pala totoo. Na-meet niya si Pia Wurzbach, mayroong resort. Pero in fact, walang ganun nag-exist.
Ayun, may sakit siyang schizo nyo. Another one na latest was this personality. Yung may sakit ng split. Ito yung maraming katauhan. Pag sa Pilipinas, we have yung movie na Rodora X. Sa Netflix, may mas maganda niyan. Panoorin nyo, Split yung title din. Meron siya 27 personality kasi masyadong fiction na. Kasi yung last niya personality, monster na eh. Hindi niya alam din yung nangyari pag nagagawa ng light. Yung, kunwari, yung bata mo na may babae, may bading, may lalaki, may mabait. Hindi niya alam yung ginagawa ng mga ibang light niya. Ayun, kaya nagkaroon, parang dementia rin to. Kamukha. Ito lang yung listahan ng Supreme Court nyo na kinonsider as insanity. Huwag na kayo mag-invento, ha? Ito rin, kinolekta ko na to mga to. Ito lang yung i-consider nyo as insanity. Huwag na mag-invento. Ngayon, may isang issue. Itong isa. Sa ibang bansa kasi, ang kleptomania nyo or yung taong kleptomaniac nyo is exempting. Pag sa ibang bansa. Pero dito sa atin, similar lang siya sa paragraph 9. Punta mo na kay paragraph 9 ng inyong mitigating circumstance. Mitigating po, Article 13. Diyan na po. Parang gawin niya, pag-guide mo kami. Oh, hindi 19. 13, yes. Paragraph 9. Yan, yung sakit niya daw nakaka-diminish daw ng willpower. But not totally nawawala yung willpower. Pero alam niya yung ginagawa niya, kaso nga lang hindi niya daw mapigilan. Dito na siya, mitigating circumstance. Note nyo muna ha. Wala pa hindi pa tinatanggap talaga ng Supreme Court niya. Wala pang ganun ka-expert na mag-explain ng kleptomania. Yan yung pinagtatalunan dyan. Ngayon, ito, puta, kahit kabisado natin, sa board exam nyo, madalas itatanong yung application. Kasi problematic tayo sa mga tao na to, meron silang ganito, lucid interval. Ano ba yung lucid interval nyo muna? Pag sinabi nyo lucid, that is a clear, lucid, vivid, clear. Yung state of mind, interval is point of time. So, yung mga insane nyo, may possible silang point of time na malinaw ang kanila pag-iisip. Not all of the time naman baliw. May times sila na malinaw ang pag-iisip nila. That is the reason why, nung unang panahon, tinatawag yung mga baliw nyo na ganito. Lunatic. Luna means moon. Pag nagbibilog daw yung buwan, yung mga tao daw nababaliw. You know, totoo, may rin niya sa astrology natin eh. Pag nag-ship yung ikot ng Earth na nakukomplete na, parang na yung tao daw nababaliw na. May ganyan eh. Maybe napapagod kasi parang na yun eh. Parang laging tapos na yung buwan nun. Magpo-full moon lagi yan. Sabi nila. Ngayon, another thing, kasi kailangan maayos yung pag-iisip. They call it sound pag maayos ka. I call it pag lucid sound ka. Sound mind. Maayos na pag-iisip. O tinatawag din nilang on sound. Ngayon, baliw ka rin pag tinawag na unsound. Nakuha nyo? O para kay girls, di ba pag gumala kayo, nakauwi na kayo, propose pa kayo dati na safe and sound. Matino ka ba? Sound ba nga ba yung pag-iisip? Nakita pa bago-bago utak nyo eh. Ano kayo, may alter ego eh. Hindi ako nagsabi niyan. Yung pinakamatalinong tao nung nakaraan kasi patay na si si Stephen Hawking. Alam niyo? Yung nakagano na sa robot yung boses. Naka-wheelchair. Tinamaan yung kanyang nervous. Alam niyo, tinanong siya, magaling yung matalino eh. Kaya niya i-solve yung mga black hole, theory of relativity, parang Einstein. Pero tinanong siya nung one time, ano daw yung pinaka-complex na bagay sa buong universe? Alam niyo, nasagot niya? Woman. Tagay gago yun. Sabi ko, tortado. Inaasar pa yung babae. You are all irrational daw. You are guided by emotion. May asawa kasi siya, ang gulo. Yung asawa niya, gusto niya nang iwalayan kasi nung bago pa mag-asawa, tinamahan na siya ng sakit niya. Yung asawa niya, mahal pa rin siya, hindi niya na maintindihan.
Gusto niya pakawala, pinabayaan niya kami, kabit na yung asawa niya, pinapabayaan niya na lang. Kasi alam niya, hindi niya na mabibigay. Oh, maganda yung panoorin niyo yung True Life Story niya. Story of Everything yung title ng movie. Ganda, try niyo panoorin. Pero yung mga panoorin niyo, puta yung may bearing. Ay naman, pinapanood niyo, walang bearing. Walang bearing. Or na puta, papagod ka pa din eh. Another word, pwede niyo tawagin ding sane. Kasi ginamit natin yung insane. Sane, matino rin. Nakuha mo na yung mga term na ha. Ang ingatan. Kasi palit-palitan, mamaya di ka mo makasagot. Alam mo lang insanity, tsaka lucid interval. Pag ginamit yung mga word na yan, on sound, sound, sane, lucid interval, hindi exempted yung tao. Pag dito, kasi not always exempted, pag nandito siya na side, ito yung mga ginawa niya, ganito siya kabaliw, exempted siya. Pero pag nandito, not exempted na. Kasi may lucid interval na. Ngayon, ang problema natin, may isang senaryo na ganito. Alam ko, sagutan nyo rin to eh. Ginamit niya yung word doon na catatonic. May nagulat, putangin na catatonic to. Mag-google mo na kayo, ano ba yung word na catatonic? Iba kayo natataranta pag nagkukuyoy kayo, may nakikita kayong mga bagong word. Ba't sinesearch nyo man lang eh? May word na catatonic. Catatonic. Sabi ko sa inyo, araw-araw dapat nag-grow kayo. May natututunan kayong bagong words. Search nyo lagi. Paring Gonyo, ano na po? Catatonic. Ito lagi sinasabi sa mga bata para maintindihan yung word na catatonic. Ayun yung ano, parang flight, fight, freeze. Wala na, hindi na makagalaw. Babaliw na yung pagkatatonic. Parang ano, pagkatapos yung mag-board exam, experience yun pag di maganda yung anong performance mo, matutulala ka na lang. Catatonic. Matulala. Ngayon, may isang jurisprudence kasi na ganyan ginamit na term. Lukot ng tao na to. Inaga niya yung kanyang biktima using a bolon, na-stash niya yung ganito. Ito yung stomach, pababa. Baga, hanggang stomach. Grabe yung taga, matalas mo. Alam niyo, naglaglagan yung mga laman. Bituka, atay, nandun na sa baba lahat. Ngayon, doon nangyari sa farm. Ay, kinain ng baboy yung laman loob. Kinain na doon. Kita niya yung crime na kinumit niya. Tapos pagkatapos siya commit, nakita niya, puta siya yung na-stress. Naging catatonic. Hindi na nakakausap na maayos. O ito yung problema niyo. Did he commit his crime during his insanity or during his lucid interval? O, kinumit niya yung crime during his lucid interval, right? Sasagot muna natin. Not exempted yon supposedly. Kaso nga lang, alam niyo yung technicality ng itatanong sa inyo? Pwede ba mag-proceed yung trial? Yan yung biggest question mark. O, at medyo alam niyo na, sa part ng trial yun nauuna lagi ito. O, pwede nyo bang basahan yung mga baliw? Puta catatonic yan, hindi mo nga makausap, tapos babasahan mo pa ng kaso. Hindi talaga magpipid yun. O ano dapat gawin nyo sa trial, sa proseso ng trial? Ito yung magic word. Pag yung tao nag-commit ng crime during his lucid interval, we all know that we should answer, not exempted. But the trial shall be suspended until he regain his sanity. Hanggang bumalik siya sa katinuan. Ayan. Ayan yung magic word nyo. Huwag nyo kalimutan to phrase na to. Madali lang yan. Insanity. Imbecility. Hindi man ganun kahirap yan. Ingatan nyo lang yung trick of the question niya, ha? Clear mo na tayo. Trial shall be suspended or postponed. You could use also that word. I forgot, sorry. Postponed or suspended until he regain. Ma-regain. Mabalik niya yung kanyang sanity level. Kumino. Okay naman na? Clear na po muna.
Okay. O, madali lang yung paragraph 1, hindi mahirap yan. O, ganito lang yung rule nyo. Hindi naman ganun kaano yan. Madali man siya karalin. Ngayon, huwag kakalimutan that this is again a defense in court na magmo-modify yung trial nyo, pares pa rin na justifying. Ikaw magpapatunay na baliw ka. Yung lawyer mo. Yeah, pag napatunayan niya na exempt ka if you committed a crime during your insanity. Pero if you committed a crime during your lucid interval, liable ka, not exempted. Kaso nga lang, hindi pwede rin tumuloy yung trial. What will be the reason bakit pag baliw hindi pwedeng i-trial? Anong karapatan yung mababiolate? Ano ba yung karapatan na makikita nyo lang dito sa arraignment? Sige nga. The right to be informed of the nature and cause of accusation against others. Hindi nakalimutan to, ha? The right to be informed of the nature and cause of accusation. Sorry, it is accusation. Tugtungin na lang yan, sorry. And the right to be informed of the nature and cause of accusation against others. Makikita nyo rin yun sa may Rule 115, Section 1, Paragraph D ng Crime Pro. Gonyo, ano na? Ayun, bumubunot na. Automatic, no? Rule 115, Section 1, Letter D. B, bravo. Ayun. Sa arraignment lang makikita yung karapatan na yan. So, pag hindi mapa-inform sa iyo yung kaso, hindi tutuloy yan ka, ano nyo muna, trial. Bawal yun. Mandatory right yan. Hindi pwedeng i-waive yan. Bawal i-waive. It involves public interest. Clear mo na tayo, ha? Yan yung mababiolate na karapatan, kung baliw man, tapos bigla nyo ikatraya. Mababiolate yung right to be informed of the nature and cause of accusation against others. Clear mo na? Unat-unat, mas mahirap tong isa. Ay, Diyos ko, napapanahon pa naman sa atin to. Kaya paragraph 2 and 3, pagsasabay natin kasi sa revised penal code nyo, it was already been repealed. Wala nang gagamit ng revised penal code. Yung tinatawag natin na minority. Yung paborito ni Soko. Minors. Tingin muna sa codes. Ulitin ko, na-repealed na to. Pero may gagawin muna tayo kasi hindi ko naman pwedeng mahiwalay yung juvenile delinquency nyo kasi may topic din ito. Pero mas maganda yung juvenile delinquency nyo pag doon na kayo nag-aral kasi mas nakadive. Pero somehow, daanan natin yung tirito. Kasi nagtatap-tap yung mga topic natin lagi. Anyways, if you will go with the old provision of the revised penal code under Article 12, Paragraph 2 and 3, especially on Paragraph 3, it mentions there that there is Article 80. Diba, Gonyo? Sabi dyan sa second paragraph ng Paragraph 3, the minor should be proceeded in accordance with Article 80. Diba lumay gamit mo? Lumay kodal mo eh. Basahin mo yung Paragraph 3 mo, okay lang yan. Hindi na, doon ka sa sa mo. Yung luma, yes. Wala dyan, ayan Ano sa kaswit mo? Tangin na yung kodal mo, parang kopong-kopong yan, 19 yan? Tangin na yan. Ano na yan? Puta, baka patay na may-ari niyan, ha? Ba't lolo mo? Lawyer? Ano wala lang? Tratado ka, hindi pwede sabihin wala lang, nagkukodal. Please? Ano ba sila di mo? Ayun. Hindi ko lang sinabi ni Papa mo, luma na yan. Hindi ko lang binilan. Anyways, okay lang yan. Sige. Let's proceed with article, yung Article 12, Paragraph 3. Ronyo, basa. Ito yung dati na basis ng criminal liability.
mababa nun, 9 to 15. Ngayon, tinaas na sa 15 to 18 eh. Yun yung problema natin. Kaya nga, syempre, one of the good author in the name of si Fiscal Nohara, tuturo rin niya sa Tomas Claudio nyo. Ako kilala nyo, kaso sa law school lang. Hindi nila kilala. Anyway, so one of the great author ng criminal law nyo rin, tawag namin sa kanya na Contemporary Reyes. Magaling yung Reyes. Magaling din sir, kasi makabago na si sir. The word is contemporary. Sabi rin ni Fiscal Nohara, dapat hindi na ginalaw yung revised penal code eh. Kasi may issue niyan yung Kiko Pangilinan law na tinatawag. Kaya nga sinisisi si Kiko pag nakita niyo yung parilan ng mga bata eh. Siya yung primary author pero maraming gumawa nun. Siya lang yung nag-proceed talaga. Kaya sa kanya lahat ng bintang ngayon. Sipin nyo kasi tinaas niya ng 15 to 18 with or without discernment na dating 9 to 15. Ang absolute exemption lang dati 9 below. Yun talaga mga walang alam. Ko naman, dapat naman talaga eh. Ang hirap na sa Pilipinas eh. Ay, ginalaw yung ano natin. Maganda kung maayos ang Pilipinas. Diba maayos ang Pilipinas naman? Walang korupsyon dito eh. Oh. Maganda yung JJS kung maganda sistema. Eh bulok man sistema natin. Hindi maganda yan. Maabuso. Ayun yung term natin. Anyways, aralin natin. Ayun, sabi doon sa paragraph 3, parang Gonyo, binanggit kasi na ganito. Yung Article 18 na revised penal code nyo, silipin nyo rin sa inyo, yung mga bago nyo, i-repeal din yan, tinanggal din yan dyan. Pero dati, ang tawag muna nun, ang mga bata, pwedeng isuspend yung kanilang sentence. Ayan, yung tawag lang muna, suspension of sentence. Dati po, nung wala pa yung mga JJS natin, ang mga bata walang diversification. Pag sinabi nyo diversification, hindi nakaklasify yung kanilang mga needs. Hindi hinihiwalay sa mga adult offender. Kasabay sila ng normal na CJS. Kaso nga lang, yung remedyong available, sinususpend mo na yung sentence nila, but they need to apply for it. Dito sa Article 80 dati, kailangan pa ng application. Ayan. There is a need for application. Eh, syempre, nagra-rise na yung ano natin, needs sa bata talaga. Nare-recognize na yung mga rights talaga ng bata. Lalo na nung pumasok na yung second generational rights. Pero ito, nag-aral kayo ng college yung ganyan. Kasi pag first generational rights, puro laban lang sa gobyerno, abuses, puro ganyan lang. Religion. Eh ngayon, yung mga bata, nire-recognize na rin. Ngayon, yung Article 18 nyo, may una nag-amend dyan na importante itong aralin nyo rin, yung PD number 603. Hindi ko alam nung kung college, kung binugbog nyo to. Dapat binugbog nyo to nung nag-aaral kayo ng juvenile delinquency. Yung magaling doon sa TCC, si Alejo eh. Thesis niya kasi itong ano eh, yung juvenile. Kaso sobrang lalim ni Sir Alejo eh. Ang pagturuin ko rito, tangina, 2 araw yun, di natutulog, magtuturo lang. Katay kayo dun. 2 araw. Ang inang utak yan. Above standard eh. Magaling yan. Anyways, PD 603 is entitled as, tangina, mag-google naman kayo. The Child and Youth Welfare Code. The Child and Youth Welfare Code. Ito Child and Youth Welfare Code nyo, inayos niyang unang-una yung tawag sa mga bata na nagko-commit ng crime. Kasi doon sa revised penal code nyo dati sa Article 80, we call it them minor offenders. Nung nag-603, they called them as youthful offenders. Bago-bago lang yung term. In generic sense, that's juvenile delinquent. Bago-bago lang. Dito dati sa Article 80, ano mo na? Minor offenders. Nung nag-PD 603, they call it youthful offenders. Ayan. Ngayon, kaganda dito sa PD 603 kasi nung luma, iba pa yung age of majority ng Pilipinas. Ang minor natin nun hanggang 21 years old, pababa. Yun ang minor nun. Kaso inayos lang yung family code natin.
Tinaba na of course to 18 years old. Ang saradong ipituan. Mag-iingat kayo kasi may mababasa pa kayong mga lumang batas, plus lumang Q&A, baka mabasa nyo pa yung 21. Pero wala na yun. 18 na ngayon ang age of majority natin. Okay na muna. Ngayon, yung 18 years old, kinuha na PD 603, yan talaga yung tinuturing ng mga bata. Kaso nga lang isinama yung mga tao na hindi kayang alagaan yung sarili nila. Those who cannot fully take care of themselves. Pag di mo daw kayang alagaan yung sarili mo, minor ka, child ka. Sino ba yung hindi kayang alagaan yung sarili nila? Mga baliw. Hindi naman kayo baliw eh. Ito mga to kasi alagaan pa. Mga special child. Yung mga special child nyo, kahit advanced na talaga yung edad nun, bata pa rin yun in the eyes of the Lord. Because they cannot fully take care of themselves. Nakuha ba mo na idea? Ngayon, ito si Child Youth and Welfare Code nyo, hindi niya pa inayos yung JJS eh. Wala pa. Where in fact, ang inamid niya lang yung Article 80 stating that a child hindi na kailangan pa mag-apply para masuspend yung sentence. But rather, automatic na yung suspension of sentence. Online class, dinig ba dyan yung ulan? Umulan ba sa inyo? Umulan sa amin eh. Baka mag-brown out ha. Nag-adlib lang ako. Pakala kayo dyan, tuloy-tuloy kami rito. Automatic a suspension of sentence na. Dito nahuso yung mga tinatawag yung bahay pag-asa noon. Ayan, nabuhay na yung mga ganito. Na binuhay ulit nung RE 10640 nyo. I think it's 10640. Or 106. Check nga ako nung paragraph 23 nyo. 30 ba? Okay, 10630 pala. I'm sorry. Binuhay ulit yung bahay pag-asa. Sandali lang. Ngayon, nare-recognize na yung mga bata at itong PD 603 nyo, ang kauna-unang batas na tinatawag na Magna Carta. Pag sinabi nyo kauna-unahan, that's the word Magna Carta. Tayong kauna-unahan dito sa Asia na nagkaroon ng batas para sa mga bata. Kaya tinawag itong Magna Carta Law in Asia. Magna Carta is the first. Okay naman na? Ngayon, para nagkakaroon na ng JJS, pero wala pa talagang JJS. Ano ba yung JJS mo na? The Juvenile Justice System nyo. Wala pa eh. Pero it's a form of restorative justice. Kasi PD 603 will tell you na automatic na yung suspension of sentence eh. Ano na siya, restorative way. Talagang ano na yung bata, tinitignan na hindi talaga kriminal. Ngayon, umusbong yung term na dapat ang mga bata talaga inaalagaan. Umusbong yung term na ganito. Yes, the word best interest of the child. Ngayon, ito yung delikado na paborito yung tanong word na to. Lalo sa crime nyo. Crime area. Ngayon, alam ko, on your generation, what you have read is RA 9344. Baka ang kunin yung meaning yun nandito. Punta muna. RA 9344 nyo para makita nyo muna. Meron yan, alam ko sa mga kudal nyo. Meron yan, search nyo lang. Ngayon, pag pumunta kayo rito sa may banda section 4, nandiyan yung definition of terms at makikita nyo yung definition ng best interest of the child. Di ba paring Gonyo? Sige, Gonyo, banat.
totality, kabuuan, ng lahat ng mga circumstances or condition na pinaka-congenial, yung pinaka-maganda para sa mga bata. Ngayon, ito problema pag ito kinuha yung definition. Alam niyo, daya sa board exam yun, naka-fill in the blank yung word na best interest of the child. At kahit ako, ito isasagot ko. Kasi 9344 naman na talagang ginagamit natin. Pero alam niyo kung saan ang landmark case nito? Hindi lang pwedeng i-divulge yung pangalan, of course, bata yung involved. Merong bata na ni-rape. The rape victim na minor was 7 years old. Yes, 7 years old. Nag-testify siya as the victim, the witness for the crime of rape kasi ni-rape yung bata. Ngayon, nung pinresent yung medical legal report, walang mapakita na laceration. Kung pumasok ba talaga yung penis to sa vagina ng bata. Kaso nga lang yung bata, nag-testify, alam yung statement niya, yung penis daw na pumasok sa kanya, ganito kalaki. Now, if you were the court, would you believe the statement of the child? Tingnan nyo, kagaguhan nyo. Akaral natin, best interest, tapos magdudong ka. Sira ulo ka, bata yan. Dapat nandyan yung best interest. Yung court dapat maniwala. In fact, naggawa nga ng sariling yan child witness rule. Oo, may tinatawag kayong the barrier among the child, the shield, na hindi pwedeng sabihin mo, itong bata na to, malandi yan, ganyan-ganyan. You have the best interest of the child. Ngayon, in fact, hindi 9344 yun na una magsabi ng best interest of the child. Kasi the case was RE 7610, Section 5 yan, pagbata, ingat ka sopot. Totoo. Sa RE 7610, kasi Section 5 ka rito. 5 kaso. Pakita mo na sa inyo 5. Ayan, pag mga pedophile, ayan andito lahat yan. Ayan those who commit an act of sexual intercourse. Nakututay ka. Section 5 ka agad. Ano na yan? May 8353 tas 11648. Tapos ito pa 7610. Patong-patong ka niyan. Inaalagaan na ibig sabihin yung bata. Yung kauna-una na batas na nag-alaga sa mga bata, yung Child and Youth Welfare Code, binigay yung code para sa mga bata, para congenial sa living talaga nila, for their survival. Kaso nga lang, alam niyo na may mga bata ina-abuse, that's the term, we all know that 7610, kaya bawal na yung term na abuse nyo, pero wag pambibi it should be abuse, exploitation, and discrimination. Do not call it lang only child abuse. That's the wrong phrase. Abuse, exploitation, discrimination of child. Ngayon, balik mo na ulit. Hindi 9344 ang nauna. Bagkos ang nauna noon yung on year 1992 pa. Yung batas na 76 nyo was on year 1992. To be exact, that was on June 17, 1992. Diba parang yung code nyo? Tingnan mo yung niya. Tatandaan ko to birthday ng ex ko to hindi ko pa malit. Nasar ko Yung birthday lang hindi yung ex edad niya yung 76. At dito na unang musbong yung pagprotekta sa mga bata. Pinapanish na yung mga abuser ng bata. Tawagin natin mas maganda term predator. Like sokot na predator. Pwede gago. Gago kayo, huwag yan. Ikaw sokot na kinakapag-asa ng bayan yan. Lalo ko naman. Huawei Pilipinas to. Yung pag-asa kinakantot ni Sopot. Paano na tayo yan? Ginawa mo muna yun. Ngayon, ito, let me advise you na ito kunin nyo sa best interest of the child. Nandito kasi siya sa Declaration of State Policy. Tingnan ito na sa ilalim. At alam nyo kung ano naka-fill in the blank sa board exam? Yung word na paramount. Andali lang. Nasa section 2 ko ito pinitas ito, kunin nyo muna. Noong 2022 board exam sa CRIM area, ito yung nakita ko naka-fill in the blanks.
The best interest of the child shall be blank. Consideration. Pinakamataas na konsiderasyon. Lahat ng ahensya ng gobyerno at kahit hindi ahensya ng gobyerno, kahit private pa. Ayan. Lahat. Whether public or private institutions. Dapat yung mga bata ang tinitingnan. The highest or the paramount. The word paramount is the highest consideration. Ha? Pinakamataas na konsiderasyon. Paramount. Kaya ng board exam, kung papansinin nyo. Kasi sa posible, ang inaral dapat natin, 9344 na. Ang ina yung kinuha, 7610. Something, kaya naman. Sabi, dapat nababasa mo halos na pagbatas ng bata. Ngayon, going back everyone. Siyempre, umusbong na yung 9344 nyo. At may ginawa na yan. Na ganito. Ito ang pinamukha sa atin ng 9344. Anong taon yan, Gonyo? Yung 9344 mo? 2000 what? 2006. Paki-turn up na. Sinabihan ko na kayo eh. Tigas sa ulo. Alam mo, kahit emergency yan, wala rin naman kayo magagawa eh. Matutulong ba kayo? O, dagdag ka ng problema niya. Oo, sinasabi sa mga bata. May estudyante ako dati. Ang kulit ng bata, nirarasan niya yung magulang niya. Hindi niya alam, kausap ko lagi yung magulang niya. Ang pinag-cap yan, nabi kawawa. Oo, magkukwit na yun eh. Sir, pasensya na kayo sa anak ko, mahina talaga. Alam naman na nanay kami natin. Lambutin. Taga-PCC yun. Maklo, mataba. Oo, tapos pinag-compare namin yung daday. Ang ina, nag-survive, taas pa ng rating. Sabi ko sa inyo, pag may problema, sir, di ko naman ano yun yan eh. Siya problema namin, sir. Trade mo dyan. Gago, sir, daday. Nalala ko. May isa pa, taga-SK. Sakala niya rin, di ko rin kausap yung daday. Si Sir Jude nyo. Pwede kong bagitin. Tarantado yun eh. Nalala ko. Nagtaka ko po. Ay, Gonyo, anong taon to? Okay. 2006. Ito nagkakagulo ngayon yung Pilipinas sa JGS. Sandali lang ha, introduce ko muna. At alam niyo trending po ngayon. Pinabasag yung JGS. No? Ngayon, tatanungin ko muna kayo. What kind of justice ang JGS? No? Alam niyo sa choices to, nandaya, nakalagay juvenile justice. Kahit ako yung sasagot ko. But this is not juvenile justice in reality. This is restorative justice. Ingat mo na kayo, ha? I do not know kung medyo familiar kayo with the term, but I think I already discussed it to you. Kasi nung luma, may tinatawag kayo retributive. Nalala? Classical. Puro punishment. Pag restorative nyo na ang pattern yan, puro rehabilitation, reformation. Parang yung criminal, gustong gamutin, hindi nyo ituturing na criminal as is. Ano rin lang ha? Anong objective mo na? Reformation. Rehabilitation. Kuha mo na. Dali lang ha. Para maintindihan mo na. Ngayon, nagbago yung sistema at gumawa sila ng sarili nilang JGS, umiwalay dito. Hindi daw dapat ituring ang mga bata na kriminal. Kasi maraming research naman kung tutusin, totoo naman yan eh. Lalo kung magbabasa kayo ng mga theory, like yung mga theory nila Tarde, marami yan eh. Mga nag-aaral ng bata. Sabi kasi ang mga bata, pag nagkaroon yan ng primary deviance, yung kunwari, katulad nyo, pag minarkaan yung bata, lagi siya sabi, tarantado to bata na to. Lagi ngayon siya sabi, lalaking tarantado talaga yun. Oh, yan, it's the word labeling theory. Importante kasi primary deviance na eh. Ngayon, yung mga bata, pag inisip na nila prototype sila na kriminal, anak po, mas delikado yan. Ngayon, nagkakaroon ng professional na kriminal. Madilikwente. Yung nakikita nyo ngayon mga nagra-rugby, puta, next time, killer na yun.
Oo, hindi naayos ng gobyerno nyo. Kawawa. Tangina, kung mayaman ako, ampunin ko yung mga yun eh. Wala akong pera. Ay, dapat po, tangina, nisusunod din yung papatay sa inyo. Yung mga hold up na, nakatay ng tao yung mga yun. Yun yung mga tinatawag yung child at risk. That's the term na tinawag nila doon. Ang dali lang ha, tawagin ko mo ng car. O, nandun din sa definition ng 9344 nyo, putang tamad nyo. Mag-search kayo, mga poki lang yan na naman. Ano ba? Gusto nyo bang sinusubo? Oh, di ba? Oh, ito yung mga yun, no? Yung mga child at risk, they refer to a child that are vulnerable. Talaga magkukumit na ng criminal offense, magkakaroon ng criminal career yung mga yan. Sipin mo, bata pa lang, pinapasubo na. Putang na, pag tanda nun, expert na yun. Charot lang. Physical, binubugbog. Ay na, tignan niyo yung mga ganyan. Kawawa to mga to. O neglected. Ay, yung mga wala na parents. Out of school. Street child. O nakageng-geng. Drug abuse. Lalo na sa armed conflict, magiging cold-blooded yan. Lagi nakikita ng mga pinapatay. Ngayon yung mga picture criminal nyo. Oh, wow. Ay, na Pilipinas to, yung susunod na problema eh. Mabuti kayo bumait, no? Texod, buti ka ito, Texod, child at risk ka. Kasi Eldorado ka eh. Buti bumait ka. Hindi, mabait ang Texod eh. At saka child at risk. Expose ka ba naman sa crime, putang ina? Ganito na ang problema niyan. Ngayon, para ma-avoid natin magkaroon ng criminal career, huwag natin ilagay sa mga kulungan. Maganda yung idea. Totoo. Ang problema nyo, alam nyo, pag napunta nyo yung mga bahay pag-asa, nakapasok ka ba kayo? Alam nyo, ano rin, neglected din, tapos exploited din yung mga bata. Hindi naman pag-asa, putang ina, pinaasa lang eh. Oo, hindi gano'n, lalo rito sa Antipolo, ang dami niyan, hindi nyo lang alam. Nakatago yung mga bahay pag-asa rito. Hindi nyo lang alam. Kawawa rin. Sabi ko sa inyo, madumi rito. Kakaiba. Exploited yung mga bata rito lalo. Alam niyo dapat yung mga cream dito ilagay din eh. So, dito hindi dahil kayo ano ha. Tayo na naman tawa. Hindi, I mean ano, kasi ang cream talaga social worker kung tutusin. Mas effective kayo pag nilagay as social work. Kasi naiintindihan eh. Hindi nyo naiintindihan yung profession niya. Dami yung inaaral, ang daming applyan, mas maganda kung dito nga. Hindi ma-avoid kagad yung krimen. At palang titirahin mo. Masama. Dali lang. Now, the very goal of JJS nyo, wag natin ihalo rito para hindi magkaroon ng criminal career. Yun yung pinaka-goal niya. O, katulad niyan, diba sinisisi natin yung bata na pumatay sa Tacloban? O, pero alam nyo, yun yung magulo lang. Kasi yung crime na kinumit niya, heinous crime. Daming pinatay eh. Heinous yun. Pag heinous crime, dapat ang approach ng justice, retributive. Ang problema ay nag-commit ng heinous crime, bata. Kaya ang approach pag bata, restorative. And that is the reason why yung family ng mga namatayan, they will just cry for justice now. Hindi makakuha ng hustisyon kahit anong gawin nila. Kasi nga nakaganito tayo rito pag bata. Wala tayong magagawa dyan. Ano na yan? Loan na yan. Maganda sana kung maayos yung sistema. Kaso nga lang magulo. And let's talk about this one. Tatawagin natin lahat to na ganito. Art of diversion. Pag nabasa niyo yung PMP manual ng WCPC or WCPC nyo or kakamkrami nyo, yung dati tinatawag yung Women's Desk, wala nang Women's Desk ha. Ulit ano, pag sa mga session, you have WCPU. Walang WCPC na, center na. WCPC. Dali lang, ayusin ko muna sa inyo. Yung word mo ng diversion para di kayo malito. Pag sinabi nyo diversion, instead na daanan mo yung normal na path na mga kriminal, may iba kang dadaanan. Parang kalsada lang yan. Yung tinatawag yung diversion road. Instead na dumaan ka doon sa matraffic na town proper, kung hindi mo naman kailangan dumaan doon, mag-diversion ka na lang. Mas mabilis ka pa makapunta doon sa lugar na pupuntahan mo. Diversion yung tawag natin. So everything will be diverted. Babaguhin natin yung sistema.
I-guess mo na idea. That's the word diversion nyo. Ngayon, ito medyo masakit. Unang-una, sa revised penal code nyo, yung edad, wala na talaga yan dyan. Kasi yung edad na pag-uusapan natin ay ganito unang-una. Oh. Ngayon, ito magulo. Ano ba? Pwede ba kasamang exactly 15 or 15 and below lang talaga? No. Dali lang. Huwag mo na discernment. Age alone here is already has an exemption. Dali lang. Kasi pag binasa nyo yung 9344 nyo muna, pakita mo na sa inyo, ha? Mag-ano rin naman kayo? Mag-search naman din kayo. Kawawa tayo sa inyo niya. Tingin mo na rito. Ito yun. Tingnan niyo yung word. It was 15 years old or below. Ibig sabihin, you should interpret it na kasama yung exactly 15. Hindi na pwedeng 15 above, ha? Exactly 15, tsaka below. So, ayusin natin. Yung 15 natin, we should interpret it 15 and 15 below. Okay, so, may idea? Alam niyo kung bakit? Magulo kasi yung 9344. But in fact, there was an amendment of RA 10630 at inayos niya yung phrase na yan. Kinwalify niya. Eto. Tingin mo na rito. Makita niyo yung inamend niya? Yung section 6 ng 9344 niyo. Sandali lang. Tingin mo na. May makikita kayo rito na phrase. Ito, everyone. Ano to? Pinwalify itong phrase na to. Na sinama yung mismong exactly 15 years old. Tingnan niyo muna to. Child is named 15 years of age at the date na kanyang birthday is. Pinwalify na. Kasi dati, pag tinignan niyo yung mismong 9344 niyo lang, napunta ko muna, ha? Pag ito lang yung pinuntaan nyo, medyo mapapahamak ka somehow. Kasi hindi naka-qualify yan. Kaya nalilito yung mga nag-aaral talaga. Kasi nila alam na meron ng amendments. Tingnan nyo muna. Comparison everyone, may naka-qualify ba rito na 15 years old? Wala rito. Tinignan nyo yung isang batas, yung sinasabi ko sa inyo, naka-qualify doon. Ayan o. Meron ganito. Kaya dapat yung ginagamit nyo, yung 10630. Muna, kung mag-usap tayo ng age of criminal liability ng mga bata, what will be the minimum age ngayon? Yun yung sinasabi. Ako mo na idea. Pakiusap, wala nang gagamit nung 9344 kung nag-uusap tayo ng age ng criminal liability ng mga bata. Ito gagamitin natin. Ayusin ko muna, ha? Sunod lang. Anong diskarte muna? Pakiusap, wala nang gagamit ng 9344 kung nag-uusap tayo ng age of the criminal responsibility ng mga bata. Ay, sasalansan ko muna sa inyo tumayos. Sandali lang. Ngayon, may makikita na kayong age dito na may 15 to 18 na yung sinasabi mo na magre-required ng discernment. Ang tawag dyan, conditional. Conditional, criminal responsibility ng mga bata. Irresponsibility. Ngayon, naisip ko mo ng edad. Mamaya natin ba sa may unang-una, kasi pag pinadaan nyo sa JJS, may mga bata lang na pwedeng dumaan dito. At yung kanina, yung 15 and below nyo, hindi papadaanin ng JJS yan. Katulad nito, let us apply it. We have studied na yung bata na na-involved sa Tacloban na shooting. Diba dalawa yon? Yung isa mukhang criminology student. Yung isa mukhang payatot. Mukhang crime naman yun, ha? Ikaw na nagupit si Bullet. Ikaw mukha ba rito yun? May killer dito, ha? Sino? Sino ka mukha? Ano kayo? Barinig kayo niya. Balik ko na tayo. Punso niya. Gago, ba't natin masama yun? Hindi naman siya yung mastermind. In fact, isa lang napaputok niya, hindi pa tumama.
Tapos nagapalyado na yung baril niya. Yung isa yung magaling, yung payatot. Yung dami pinaputok. 38 bullets yata yung pinaputok niya. Ano dami nun. Kailan load yun? Ngayon, ang problema nyo. Yung bata na yon was 14 years old. Punta pasok dito sa inaaral natin. At tawag nyo rito, absolute irresponsibility. Walang criminal liability ito. Age alone is already an exemption. This is a total exemption, an absolute exemption, or let us call it the term absolute irresponsibility. Age of absolute irresponsibility, ha? Walang liability. Ang kulit nga nung nakaraan, alam niyo, masarap mag-rage bait sa internet eh. Ako na napapansin niyo. Nagka-cloud chasing kasi pag may page ka dapat eh. Dapat alam mo yung mga issue. Nakaraan sumabay kami yan. Punta ka na, dami nagko-comment. May nakaway akong lawyer. Ano yun? Kakamping. Iba kasi pag lawyer ka na, tapos may politics ka, parang iba na yung side na yan, may pagtatanggol ka. Pinagtatanggol nila si Kiko Pangilinan, syempre. Sabi niya, may responsibility daw yung 14 years old. Oy, mais ka ng word mo. Ngayon, nag-aaral tayo, ayun. O sige nga, basahin nga natin. O parang Section 3. sige ka, mababa ka dyan. Hindi pa basahin mo ba? Baka 9344 ka pa po, kinangina ka. Ito nga eh. Hindi kita kinig kanina. Susundutin kita eh. Oh, 10630 nga. Ayan, very good. Go ahead. Section 6 of Republic Act number 93 will be amended as follows. Okay. Section 6. Minimum age of criminal responsibility. We all know that there is what you call as the minimum age of criminal responsibility. Ang problema, yung 15 years old, hindi talaga pwede. Tignan nyo. Okay, go ahead. Child 15 years of age or under 5, the commission of the offense and the exempt from criminal liability. Sandali lang. Kaya muna. Shall be exempt from criminal liability. So yung bata na yon, absolute yun. The age alone is already an exemption. Walang discernment. Nakuha niyo mo na. Hindi mo na kailangan i-determine yung discernment. Case closed kagad yung term. Ang problema yung bata na yun, ang cute. Kasi yung kinumit niya na crime, serious crime. Hindi siya katulad ng mga ordinaryong bata. Mag-iba yung approach natin sa kanya. Sadali lang, ayusin mo na rin yung edad, ha? Sandali lang, kalma lang. May 15 to 18 na medyo mababait na pasaway, we call it that word. 15 exactly and 15 below. Tapos may isa, ito katulad niya, yung nag-commit ng serious offense. Ayusin ko muna, categorize natin. Pero yung sa kanya, heinous crime yun. But 9344 address it only as serious offense. Iba yung word eh. Gamitin natin. Ayan. Galing bata eh. Nabasa niyo yung chat nila. Alam niyo, hindi siya makukulong. Tama, alam niya yung batas. Very good nga eh. Paano siya sabing walang discernment yung putangin natin? Alam na alam niya. Puta, nagpaputok ka ng baril, 30. Kayo nga, crime eh. Akad 2 bullet lang kayo ng firing. Panis! Putangin na. Magkano pa bayad yun? 2 bullet. Baka kayo lang kayo. 6 lang yata yung papayagan sa iyo. Nakilang putok kayo ron? Baka wala pa. Wow. Ang galing ng bata, no? Ang galing magpaputok. Makalam niyo pa yung stacking. May stacking kasi pa rin. Balik mo na rito. Sandali lang. Ang problema, hindi nyo gagamitin yung section 6 sa kanya. Magsi-section 20 kayo ng ng 9344. Ang problema, amended na rin yung section 20 nyo. Ayusin ko muna. Makinig kayo maigi, ha? Para hindi kayo maguluhan, ha? Puta, gulo-gulo na ito, eh. Ngayon, yung section 20 nyo, inayos din yan ng 10630 nyo. Nilagyan ng mga dash-dash. Ibig sabihin, wala na rin gagamit ng section 20 kanina pinakita ko sa inyo. Nung 9344 nyo. Dali lang. Ako muna. Diba, kanina ito yung una pinakita ko agad sa inyo. Yung minimum age. Ito. Yung na rito. Ayan o. Ano ba magiging responsible ang bata ngayon?
Children below the age of criminal responsibility. May responsibility pa rin ba? Kung tutusin, ang gagawin dyan kasi ng mga polis nyo, the term is case closed. Diba, naalala nyo naman, yung si Bullet tsaka si Payatot. Yung kay Bullet, yung malaki, 15 na yun eh. 15 above na yun. Tumuloy yung kaso nun. Yung dito sa isang bata, hindi tumuloy yung kaso. I-case close yung tawag doon. Tingnan nyo muna everyone. Ito yung word. Hindi pwedeng ano yun. Ituloy-tuloy. I-release ka agad yun. The term na ginagamit sa WASIP manual is case close. Wala na kahit anong gawin nyo. Hindi nyo nga pwedeng i-file yung kaso. Ngayon, inayos to. Noong 10-6-30 nyo. Pero ganun pa rin naman yan. May naidagdag lang sa intervention ng mga bata para mas maganda. O, tingin mo na rito. Now, kung na-determine natin na yung edad is 15 years old or below nyo, nagkaroon tayo ng initial contact, kung titingnan nyo, i-release pa rin naman eh. Hindi pwede pakawalan yun. Hindi pwede pakawalan. Hindi pwedeng i-custody. Ibigay niya sa parents nila, sa social worker. Depende nga pa. Ngayon, iba na yung itatawag nyo. Kasi yung kinumit ng bata ay ito. O, dinagdag to everyone. At may edad na ngayon, ayusin natin. Tingnan yung edad mo na para maayos kayo. Kasi ang alam nyo lang lagi, 15 and below. Dudugtungan nyo ngayon to. May 12 to 15. Kasi pag absolute 12 below, yun talaga yung walang criminal liability. Dali lang ha, isip ko muna. Pag serious offense to ha. So ano yung dadugtong natin dito? Anong edad everyone? 12 to? Okay, ayan. At least may malinaw-linaw tayo. 12 to 15 or 12 to 15 below nyo, sa pagitan yan, nag-commit na serious offense, mag-iiba yung term nyo. Kailangan intensive. Ayun yung ginawa doon sa bata na yun. Ito, this is the word. Ito to, IGISC. Ayan. Iba yung programang ibibigay sa kanya, hindi lang intervention program. Ang ibibigay, intensive. Intensive Juvenile Intervention and Support Center. IGISC. Lagay ko mo na rito yung term ha? IGISC. Ano meaning mo ng IGISC? Intervention kagad eh. Ano parang 10 seconds ago pala, nakalimutan lang. Intensive Juvenile Intervention and Support Center. Sabay pag-asa pa rin. Tapos, ito mga batang parang ordinaryo, hindi nag-commit ng crime talaga na serious. Ito mga to, bibigyan ng intervention program. IP lang to mga to. Ayusin ko muna yung programa para hindi kayo marito-rito. IP, intervention program, ordinaryo. Ngayon, alam nyo, hindi nyo pwedeng tawagin ito kung tutusin na CICL. Kasi hindi pwedeng kasuhan eh. Kasi ang meaning na CICL nyo, pupunta kayo na 9344 nyo ulit, punta mo na kayo 9344. Everyone sumunod na, wala ba sa codal nyo dyan? Meron yan eh. Simpleng wala eh. O, punta mo na section 4, nandun yung definition ng child in conflict with the law. Sige, parang inggo nyo, patulong nga. Papaos. Section 4. Definition of terms. Following terms can be defined as follows. Paragraph A. Refers to the definition of the terms. No. Child in conflict with the law. Definition lang. Yung CICL natin. O, letter E daw. Section 4, right? Letter E, section 4, letter E. Child is completely below. Refers to a child who is alleged as accused of Allege. as accused of Allege. Accused of. or a judge. A judge. Ibig sabihin, dumaan sa proseso. Yung kakasuhan. Sino na ba pwede kasuhan nyo? Yung 15 to 18 na may discernment. Kaya nga alam nyo, minsan may mali sa media eh. You call it CICL, but in fact, you should not call it CICL. Si Bullet lang yung CICL kasi siya yung na allege, accused of, dadaan sa trial.
na tinatawag yung diversion. Iba kasi term yan eh. The trial for the charge is what you call as diversion. Sige, babala kayo. Makikita yung word na diversion yan. Wag diversion program ha. Diversion lang. Go nyo, letter I daw. Diversion. First one, create funds Determining the responsibility. Yun lang ang dumadaan sa diversion nyo eh. Ngayon, ayusin ko muna ulit yung edad para hindi kayo magkalito-lito ulit. May isa pang 12 to 15 na mababasa kayo sa 10-6-30 nyo. Ayusin ko lang ha, kasi dapat alam na natin 12 to 15 exactly or below ha. May isa pa dyan na repetitive. Punta mo na ulit ng section ano nyo. Yung 20, inayos na ulit to as amended. Ito, yung section 6 ng 10-6-30. Diyan po ba? Ay, alam ko yung libro nyo, maayos na. Punta na lang kay section 20 nyo. Nakakodal, yung mga nakakodal na magaganda libro, punta na lang kay section 20 nyo. Nakikita nyo na yung amendments din dyan. Inaayos ngayon ng researcher yun. Yung kaganda, pag bumili ka ng libro doon sa res, may researcher. Yung mga section na namin, inaayos niya na. Maayos yung mga pag gumawa ng libro. Ano niya rin, may dash A na rin ka dyan, di ba? Dash B. Huwag na kayo mangamba. Pares lang naman yan. Ulitin ko muna. Siyempre may mga luma dyan. Huwag nyo gagamitin yung 9344. 10-6-30 muna tayo. Basta section 20 ang usapan. Ngayon, aside from yung mga nag-serious offense, may makikita pa kayo rito yan, yung repetitive na mga bata. At tingnan nyo rin yung edad. Yung paulit-ulit na nagkukumit ng mga crime, yung makukulit. Ano rin ibibigay ng program dito? Parehas lang intensive din. IP nga lang, yung term nyo. Intensive Intervention Program. Nakikita mo na? Ito, repetitive ha? Repetition yung crime niya. We will call it repetitive. IP naman ang ibibigay nyo. Intensive Intervention Program. Nakikita na? Hindi lang yung alam nyo putang ina 15 and 15 below. Mali yung ganong pag-aaral. Sasablay kayo nun. Okay mo na idea? Paano ngayon pag ang bata is 12 years old pababa at nag-commit ng serious offense or repetitive? Anong gagawin nyo ngayon? Intervention program na. Wala kayo. Basta 12 below na intervention na lang. May ganyan pa pala, no? Inaayos pa yung puki ng edad na yan. Akala lang natin ano lang 15 and below. Ayusin nyo muna yung edad para hindi kayo maguluhan. So again, kinig mo na maigay. Although these childs are totally exempted or absolute ang kanilang exemption, age alone is already an accepting circumstance, but they need to go with certain programs of the government under your DSWD. Kasi kawawa itong mga to, child at risk na to. Baka magkaroon na ng criminal career. Kaya mag-i-intervene talaga yung gobyerno. Ayusin yung mga bata na yan. Tama naman si Kiko may programa naman para doon. Kaso nga lang, wala talagang criminal liability. Kahit anong gawin natin, wala talaga sa 15 and below. Tingnan nyo. Ano tawag rito sa mga edad na to? Absolute exemption. Or absolute irresponsibility. Or irresponsibility. Ayusin nyo itong mga term na class. Ayan po. Yung mga bago nagtitrend ngayon. Okay na? Ngayon, sino ba talagang dadaan sa GGS? Hindi naman pala pwedeng dumaan yan, sir. Case close pala yung mga yan. Totoo. Case close to mga to. Hindi nyo pwedeng pailan yan. Meaning to say, you cannot call them CICL. It's only a generic term na tinatawag sa mga bata talaga na na-involve sa crime. Pero dalawa yung bata na na-involve sa crime. Pero kung yung CAR at CICL, better you call them CAR na lang to mga to. Child at risk lang. Ngayon, sino ba talaga dadaan doon sa JGS?
May ganito tayong edad pa. Kaya bata pa rin naman yan, 15 to 18. Ayusin pa natin itong edad na to, hindi rin basta-basta, sandali lang. And if you will go back with 10.630 po, at sige, balik na lang kayo dun sa inyo, yung mga nakakodan. You have their section 6. Sa amin kasi dito, section 3 kami. Kayo, section 6. Diyan na ba muna? A child 15 years but below 18, meaning to say, that's 15 to 18. Ang sabi rito, may except lang kung, everyone, except lang sila kung ano, acting with discernment. Without discernment. Unless, tingin nyo kasi naka-negative yung term naka-passive yung English. Kung with discernment liable, unless he acted with discernment. Para maganda na yung grammar, matitipid na yung words ng batas 15 to 18 is exempted from the commission ng mga crime, walang responsibility talaga unless they acted with discernment. So meaning to say, yung unang phrase, 15 to 18 without discernment. Then yung isa, 15 to 18 with discernment. Ayusin muna natin ulit. Sandali lang. Ito, 15 to 18 nyo, medyo cute. Ilalagay rin natin ulit dito. Gigrinan ko siya ulit. Yung 15 to 18 na walang discernment, anong ibibigay nyo? Oo, intervention program lang ulit. O, IP lang ulit. Okay naman na? Yung isa lang ang kakaiba. Itong 15 to 18 na merong discernment, diversion ang ibibigay niyo dito. O, siya lang na iba. Nagigets mo na? Yung iba puro intervention, intensive, ala na kayo. Pero ito with discernment, ang term natin dito, ganito, diversion program. DP na siya. Okay mo na? Dali lang, pakita ko na sa inyo yung pinakaiba. Tingin mo na rito. Nakikita nyo na yung mga age nyo? Salansan mo na maayos ha. Hindi kasi yung mga kriputa nag-aaral lang 15 below. Tapos mali pa, 15 and below pala. Or below. Tapos di pa alam yung mga ganito. Tapos 15 to 18. Di pa alam kung with or without discernment. Dapat iwalay din. Nagkakitignan pa muna tayo. Ayan ha, putang ina. Ano na yan, super salansan na yan. Kaya naman sa inyo. Ayan. Ngayon, let us read muna the difference between intervention and diversion program para di mo na kayo marito. Nandun din sa definition of terms yan. Section 4 nyo po, tumingin kayo sa mga codes nyo. At paringgo nyo, patulong. Diversion program muna. Huwag na yung diversion ha, ulitin ko muna. Iba yung word na diversion nyo, dyan sa section 4, yun yung appropriate na hearing para sa mga bata. Hindi kasi pwedeng katulad yan ng hearing ng adult. Yung diversion program. J daw. Yun yung pwede nyo tawagin talaga CICL. So ilalagay ko rito kung sino yung CICL, ito talaga. Siya yung dadaan sa proseso Siya yung magkakaroon ng diversion Babalikan ko muna yung term. Ano yung unang inaral natin i-introduce ko sa inyo? This is the art of diversion. Everything will be diverted. Instead na dumaan sa normal na proseso, may sarili silang dadaanan. Katulad nito mga to, ang cute, may ibang daanan. Like yung dalawa, pares yung daanan. Yung 15 and 15 below nyo, tsaka itong 15 to 18 without discernment, tsaka yung 12 below nyo na hindi na nag-commit pa rin ng serious or repetitive offense, lahat sila dadaan ng intervention program. Guys mo na idea? Ngayon, pag 12 to 15 ka, pero nag-commit ka ng crime na serious offense, iba dadaanan mo. IGISC ka or Intensive Juvenile Intervention and Support Center nyo. Ngayon, kung repetitive ka, yun naman yung intensive intervention program nyo.
Pero alam nyo, magkamukha lang din naman to eh. Kung tutusin. Iba lang talaga, may mag-aasikaso social worker doon sa isa. Hindi ka kailangan ng support center. Pares lang intensive yung dalawa. Wala nang pinagkaiba eh. Ngayon, ito na yung isa natin na binabasa natin. Basahin muna natin ulit yung meaning ng word na diversion program. Dahan-dahan lang paring konyo. Go ahead. Diversion program. Diversion program. Required to other apprentice is found responsible. Pag found responsible, ibig sabihin may discernment. So meaning to say, let us all settle down that the minor we should do the system is a 15 to 18 with discernment. Okay naman na? So itong mga to, hindi dadaan doon sa tinatawag yung diversion program. Instead, dadaanan nila yung simple word na intervention program. Depending na lang kung intensive. Kasi maging intensive lang naman, pag yung sobrang kupal, serious offense, repetitive na. Nagigets mo na idea? Sige, let us read naman intervention program. Paringgo nyo, patulong po ulit. Wala dyan? Kaya nga, intervention nga. Okay din. Sige, go ahead. Paulit po, huwag kayo sumabay mga kapatid namin. Go ahead. Napakabot siya. Sige. And those that try to innovate an offense. It can take the form of individualized treatment of explaining of content, skills, training, education, and other activities that will enhance deeper psychological, emotional, and social. Tingnan nyo, parang mas mabait yung intervention kasi yung diversion nyo dadaan ng parang hearing pa ng korte. So ito muna, lahat na nakakulay green, hindi pupunta ng korte. Ito lang yung pupunta. Anong klaseng korte sa mga bata? Okay, huwag nyo tatawagin ito, problema nyo. Alam nyo sa board exam na nakalagay? Juvenile court. But there is no such thing as juvenile court. Kahit kalkalin natin yung 9344 nyo. Kapakita ko muna sa inyo. Ito ha, magkokontrole pa ko. Tingin mo na rito. Ang daya ng board exam nyo eh. So possibly, they call it this word, juvenile court. Puta zero. Totoo, ang tawag dapat, family court. Tingnan nyo, ayan maraming lalabas dyan. Ba't isa lang nandito? See? Ayusin mo na natin ha. Ganito na lang, diskarte tayo. Kung hindi nyo makikita yung family court, you might answer juvenile. Pero pag makita nyo magsabay, maging legal tayo. Family court tayo. Okay mo na idea? Ingat mo na ha. It's the first warning natin. Ayun, nasasalansad ko sa inyo, kilala nyo na yung mga bata na kupal. Nilista natin yung mga loko-loko. Mga juvenile delinquent in short na tawag natin. Generic term na kasi yung delinquente sa mga bata. Ngayon, ayan na. Puproseso natin. Again, pinag-aaralan natin ay art of diversion. Para dumaan tayo rito sa diversion ng tinatawag natin na juvenile justice system, ang bata dapat na magkaroon tayo ng initial contact ay yung 15 to 18 na dapat acting with discernment. Nakaba mo na? Kasi kung yung bata na 15 and below natin, hindi natin mapapadaan dito. Kasi anong gagawin natin? Case closed ka agad. Pero bibigyan ng programa ng gobyerno pa rin. Ang tinatawag natin in general term as intervention. Depende nga pa na lang kung serious offense, ano ibibigay nyo ulit? Intensive, juvenile, intervention and support center. Paano pag repetitive? Intensive intervention program. Pag yung mga ordinaryong kupal na bata 15 below,
Intervention program na lang. Nagigets nyo muna ha? Oh, ibig sabihin, masarap tandaan na lang doon yung may serious at yung repetitive. Kasi the rest na, for intervention program na lang. Ngayon, ito yung dadaan sa tinatawag nating diversion program din natin. Itong bata na to kasi kakasuhan natin siya at tatawagin na natin siyang ganito. Ito yung pinaka-proper term talaga. Okay nyo ba na idea? Okay na muna. Ngayon, magsisimula muna tayo. Ito yung papaikutin natin sa sistema. Now, everything will be diverted dito. Babaguhin natin yung sistema. Hindi yung ordinaryong CGS yung gagawin. You cannot call the child to be arrested. That's the wrong phrase. The phrase should be initial contact with the child. Sino commonly magkakaroon ng initial contact? Ngayon, we have the best interest of the child that all of the government agency, whether private ka man or public, kailangan i-consider natin yung pinakamataas na konsiderasyon sa mga bata or what we call as the paramount consideration. Yung, ngayon, by meaning na 9344, the most congenial for the survival of the child. Para mag-grow yung development niya, sila lagi isipin natin. Ngayon, sabi ng JJS nyo, dapat ang PNP, kasi we are the prime mover dyan, dapat diverted kagad tayo. Unang-una, hindi natin pwede tawaging aresto. Initial contact. Sino ang magkakaroon ng initial contact commonly? Unang-una, diverted kagad. You cannot call it an ordinary police station. Ang sabi ng 9344 nyo, the PNP should create a separate station that concerns about child. O, syempre, dinamay na kasi may 9262. Andun na lahat yon. Trabaho na nito lahat. Pag nasa mga smallest unit tayo, we call it WCPU na lang. Alam nyo, literal, sabi ng batas, dapat nakahiwalay talaga. Ang problema, budget. O kunwari, ito building, station natin, bibigyan na lang ng isang kwarto. O kunwari, ito na lang. Yan. Yun na yung magiging WCPU. Kung nag-OJT kayo dyan, dyan yung makikita yung mga puro chismisan. Kwentuhan na. Nakapunta na ba kayo WCPU? Ang WCPU nyo, ano yan? Child-friendly institution. Occasion Daycare Center. Nakapasok na ba kayo? Mukhang daycare yan. Kulay pink commonly. They follow the color pink. Tapos may mga laruan, chocolates. Then yung mga police, hindi nyo pwede tawaging sir, ma'am. They should be addressed ate, tsaka kuya. Mga boys, pwede ba kayo mag-apply sa WCPC? Pwede ba? Oo, pwede kayo mag-apply dito. Ngayon yung word, kuya. May estudyante ako dyan, ang ganda ng trabaho niya. Hinuhuli niya yung mga bugaw. Sinasagip niya yung mga batang binubugaw sa human trafficking. Oo, sarap ng trabaho doon, makakilala kayo ng mga bugaw. Malaki dyan ha? Inisip tayo nito sa Sokot, nakakita. Aha, dyan ako mag-a-apply. Sagip, ano? Plan sagip na lagita, bad boy ka. No, kayo, mataas ang penalty pag ang bata ang in-exploit sa non-bailable yan. Negosyo perpetuo eh, tawa kayo dyan. Balik muna tayo rito. Ngayon, itong mga kapulisan natin, maraming gagawin to kung tutusin eh. But, based on the initial contact, especially pag ito yung mga bata natin, ito mga to, hindi pwedeng tumuloy yung kaso eh. Anong term natin? Case closed na natin gagad. Wala tayong mapapala rito sa case folder natin. Titigil tayo dyan kahit anong gawin. Di-declare as case closed yan. Ngayon, yung pwede natin ituloy, ito talaga. Okay, balik tayo rito. Ngayon, kung usapan ng let us say the case folder, do not forget the term na everything will be confidential. Ayan, muna yung rule. Nakita niyo yung mga bata na pangalan, iba na. Dati gumagamit ng alias. Ngayon, noon, naka-XXX, BBB, CCC, ngayon nakatakip na literal. Wala na. Tapos lalagyan na lang din ang alias nila, pero wala eh. Everything will be confidential yung record ng mga bata nyo. At alam nyo kagandapan nito? Expunge pagkatapos. As is, walang record.
buburay. Ina-avoid niya. This is restorative justice. Ang ina, walang crime talaga na nakumit as is. Yan yung katindi ang 9344 nyo. Ayun, another thing, kasi ang mga kapulisan natin, ano yan hindi pwede kagad yung sa initial contact na sa kanila lang magre-remain. Dapat isurrender nila yan sa ad litem. I'll use the term, ha? Kindly search for it. Let's use this term. Ad litem. Gawa nyo, what's the word ad litem? Letter M yan. L-I-T-E. Echo. M. Kasi pag tinanong yung mga crime, ganito rin. Paano pag walang parents? Supposedly, dapat doon nyo muna i-surrender. Kanino nyo i-surrender pag walang parents? Ha? Kung tignan nyo, ayun, ganyan kagad. Guardian. May ad litem muna. Pag walang parents, maghanap kayo ng malapit-lapit pa sa parents. Sino kaya? Grandparents. Paano pagpatay din yung grandparents? Elder, brother, and sister muna. Alam niyo yung linya nyo kanina, taas ka muna. Parents. Pag wala na, baba ka. Brother, sister. Pero dapat elder. Sandali lang. Laksa. Ang ina, Gonyo, panggitin mo nga yung ad litem muna. Legal, basically, also, it's like, one person, like, yeah, may step by step pag ad litem nyo. Pag hindi kaya na itong isa, ito muna ulit. Ito muna ulit. Hindi kayo re-recta ng guardian, tapos pinsan, walang ganun. Next one, wala yung kapatid Akit ka muna ulit. Baka yung kapatid ng nanay niya, nandoon, auntie, uncle. Gets mo na? Di pwedeng ano mo kagad, ibigay mo kung kanino. So, surrender mo yung bata I-release mo sa custody, bigay mo rito. O yan, pag wala na, those are the term na ward or guardians. Tsaka kayo gumamit nito. O kung pinsan niya matanda, nagbabatay sa kanya, guardian na yun. O na? Guardians or wards. Sino ba yung ma-handle doon sa bata? Ngayon, kung wala rin ganito, talagang yung bata, tawagin natin young two. Yung lumabas sa board exam Batang hamog sa Tagalog. Shala Yung hamog, parang mountain. Ininom niya soft drinks. Should be pronounced mountain. Walang T. Mountain lang, tapos do. Di dwe. Do. Tawag yun, hindi yung stand-up. Tangin na, may narinig naman. Yung stand-up. Yung do, tawag yun, yung stand-up. Ay, naka. Nakina kasi ito sila, no jeep, pauso no? Yung stand-up. Ayan, paano pag gaganito wala talaga minsan, out of school youth, talagang loko-loko. Dito na yung time na pwedeng humingi ng tulong sa gobyerno. Kaya lalabas yung ating mga sa government na DS. Ayusin nyo, hindi WD kagad. Hindi kagad DSWD nyo. Tawagin muna natin ganitong word. Social worker. Bawat LGU, meron niya mga yan. Ito itatawag nyo, LGU-LSWD. Kasi pag nag-DSWD tayo, lulutang tayo kagad doon sa Quezon City. Nandun lang yung pinakasentro Bawat lugar natin, may LSWD kayo. Bawat LGU. Clear mo na ha?
Kahit barangay meron yan, hindi nyo lang nakikita. Kaya sabi sa inyo, alam nyo, pwede kayo mag-apply sa DSWD, hindi nyo lang nakita. Nag-ano ng criminologist doon. Hindi lang alam ng mga crime kasi hindi nila yung profession eh. Sabi sa inyo, social worker kayo eh. Hiniwalay ko lang although there's are private, public yung mga yon, but lahat sila may best interest ng bata. Tutulungan niya mga yan. Anong tawag nyo pag nandito na tayo? Yun yung tinatawag yung parents patry. Yung state mag-i-intervene na para matulungan yung bata pa rin. The state will stand as a parent ng bata. Parents patry. Clear mo na. Ngayon, ito ang problema, yung social worker natin. May dalawa kayong pwedeng isagot. Kasi dito na usbong yung unang ginagawa ng mga trabaho nito mga to, katulad ng pulis nyo rito, tsaka ng DSWD nyo, pagtutulungan yan para tignan nyo kanilang age. Age determination muna talaga ginagawa ng mga yan. Titignan yung bata talaga kung bata talaga. O, paano pag ito si classmate nyo, ganyan, bullet. O. Tapos, yung inuli nyo. Tapos pakilala niya, ma'am, nag-initial contact kayo sa akin, 17 years old lang po ako. Panginoon, laki na niya, no? 17. Pero sabi niya, 17 siya. Anong gagawin nyo? Anong hanapin yung pertinent documents mo na? Siyempre, common sense. Check nyo muna yung kanyang birth, certificate. Ano pa, paano pag walang birth certificate? Medyo, batang hamog, medyo. Ngipin ka agad, hindi naman. Hanap muna, baka lang naman eh. Malay nyo, meron siya baptismal records. Kunin nyo rin yan. Malay nyo, may records na lang sa school. Okay din yun. School records. Ngayon talaga minsan yung mga bata, minsan talagang batang hamog. Wala kayong makikita ganyan. Now, to verify the age, that is the last thing you need to do. Magpapa-dental records talaga kayo. Sa ngipin naman talaga nalalaman lahat eh. Bigyan ko yung trivia. Pag bumili kayo ng aso, kasi marami man lulokod dahil dyan sa Shopwise eh. Bibenta nung puta na biktima kami niyan eh. Bumili yung kapatid ko, puta Labrador daw. Tangina mga 3 linggo lang, naging askal na eh. Matanda na pala. Check yung ngipin to. Dapat wala pa yung mga molar eh. Parang kayo, wala pa yung wisdom tooth. Bata-bata pa yan. Minsan nga lang, may mga hindi tumutubo. O ilang ba set ng ngipin nyo? Google nyo. 48 yan, alam ko dapat. Gawin nyo, ilang set ng ngipin meron tayo? $16 dapat, no? Ilan ba? 32? 32 sets. Oy, ganyo na? 32 sets pala, I'm sorry. Ang ina yung chromosome pala inisip ko, I'm sorry. 32, 16. Yung iba, wala pa yung pinakabagang. Ayun, bata-bata pa talaga yun. Pero naman yan, nakikita naman ng dentist nyo. Isa kasi dito tumutubo yung wisdom eh. May wisdom tooth na ba kayo? Wala pa. Wala pa yung wisdom. Jarot lang. Hindi, ano pa yung bagets pa yan? Hindi, yung mga 25, tutubo rin yun. Naingay. Ngayon, paano pag sinabi ng dentist na ganito? Sir, ma'am, according po sa records namin, ang approximate po ng edad ng bata po ay 17 to 19 po. Eh sabi nga ni Bullet nyo, 17 siya. Anong gagawin nyo? Best interest of the child. You will presume that child as 17 years old. Wala kayong magagawa. Ngayon, ito namang DSWD nyo, na sinasabi nyo kanina, na yung mismo dapat ang term natin yung social worker,
na galing ng LGU, LSWD, ang check nila, tutulong sila sa pag-determine nito. Yung discernment. I hope alam niyo naman meaning ng discernment. Ano meaning? Knowing between right and wrong. Kung ma-distinguish ang right and wrong, may discernment. Ang problema, ito sa board exam nyo, pag CRIM, you might answer social worker. Psychologist ng LSWD, okay. Pero pag nasa CLJ kayo, alam nyo kung sino nag-determine talaga? Prosecutor. Prosecutor. Ito, tulong na to, parang expert witness. It's not necessarily sila magsasabing may with or without discernment. Si prosecutor pa rin mag-iimbestiga. I-check niya. Jajab tayo sa isang ahensya pa. Our prosecution service. Sila talaga ang nag-check ng ganito. Paano nila malalaman kung may discernment? Tandaan niyo itong word na to. The manner of commission of crime. May lumabas na nito noong 2017 at 2018 board exam, yung senaryo yung kay Raisa at kay Baste. Ewan ko na, encounter nyo na yun. May tanong na yun dyan. Manner of, yung nasaksak sa mata. I-discuss ko muna yung pinaka-root nung kaso muna. Merong bata, nag-commit ng crime, binato niya yung matanda. Dito tinamaan sa forehead. Kasi naglalaro sila, ito matanda, lagi sinisita. Tapos sinigawan na naman yung mga bata. Ginawa ng bata, gago to. Binato. Kaya na sa pulsa ganito. Profuse yung bleeding. Pagkatapos ma-commit yung crime, yung bata sumigaw doon sa matanda, mabulag ka sana. Ayun. On the manner of the commission of the crime, alam ng bata yung magiging resulta ng ginagawa niya. There was discernment there. Yung prosecutor magdi-determine yan. Yung suggestion lang baga, pag tulong lang yung LSWD nyo, yung social worker. Ngayon, yung isa naman na sa board exam nyo, yung kay Raisa, nakapila sila sa kantin, etong si Baste, makulit. Pinupul yung hair habang nakapila. Ito si Raisa may hawak na ballpen, umikot kasi na-irita, irritated by the act ni Baste. Ang problema, accidentally natusok niya yung mata. Putangin na nabulag si Baste. Ngayon, kinakausap siya doon sa office ng school, yung guidance office natin. Sabi niya, hindi niya talaga sinasadya. Ayun. Doon sa very act na yon, walang discernment yun. Ganun nalalaman yung discernment, although the meaning is ma-differentiate niyo yung right and wrong, but it is on the manner how the crime is committed. Pag alam niyo yung magiging resulta, katulad ng mga bata na yun, yung nagbarilan, alam nila yung mapapatay nila, may discernment talaga yun. Yung iba, walang discernment. Hindi niya alam yung mangyayari. Okay, doon siya sa manner of commission of the crime. Ngayon, pag sinampa na yan dito, hindi natin tatawagin ordinary court. We should use, ang problema ko ulit sa board exam nyo, ito ang makikita niyang term. But supposedly we should call it family court. Again and again, pag hindi makita family court, you might answer juvenile. Iba ang gagawin nito. Hindi katulad ng ordinary na hearing. Yung arraignment, walang ganyan. Pre-trial, trial, judgment nyo. Ang itatawag natin sa hearing nila ay itong word na to. The word diversion. Balik tayo ulit sa meaning. Paring Gonyo, pinasa mo na kanina to. Diversion is the child appropriate proceeding. Gonyo, go ahead lang. Diversion. Diversion lang. Diversion refers to an child appropriate process. Ayan. Responsibility of a child to be the law of the basis of future social, cultural, economic. Dali lang, sumobra ka na. Okay naman eh. Ito muna kunin yung term, child appropriate proceeding. Or child alternative proceeding. Kasi mag-iiba yung word na alternative din dito. Ang dali lang, ingat muna kayo. Ang gagawin lang dito, pagka
child appropriate proceeding. Hindi kasi katulad yan ng hearing na yung inaral natin na magkakaroon ng cross, redirect, mga ganun yung recross, or rebuttals, or rebuttal. Ang gagawin nila rito is a mode of counseling para magsisermon. Pag nakapanood kayo ng hearing yan, ang ganda. Yung judge, hubarin niya yung robe niya. Kasi, depende yan eh. Mostly Thursday tsaka Friday, magiging ano yan eh. Nagtitipid kasi yung court nyo. Pansi, RTC rin yan. Yung RTC judge, siya rin yun. Magti-training lang to handle cases ng ganyan. Tapos magpapalit lang, mag-a-announce lang. Pupukpok si judge nyo. We are hereby ordered that this court, RTC branch 1, 2, 3, blah, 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 now designated as a family court. And tapos ayun na, maghihiring na ng mga bata. Tapos sasabihin ni Republic to be excluded muna. Bawal kasi yan eh, yung publiko. Tapos gagawin niya, yung mga defense lawyer din na nakasign din, yung mga PAO, nandun naman na yun, automatic na yun, yung prosecutor nandun na yun, yung mga branches na yun. Sabi sa inyo, pag kumakain yan, di ba nag-aaway sa court, pero hindi nag-aaway yun, literal. Kakasabay yung pag nag-lunch. Bigo sa madali kaso nila. Ako lang yung mga yan. Magagaling lang, nag-aaral. Ngayon, eto na. Eh, magkano yung chika niyan doon? Oh? Parang ganito sabi ni Judge. Kuyang prosecutor, ano bang problema natin dito? Ano ba mapaglilingkod natin sa kliyente natin? Tutulungan talaga nila yung bata. Again, what's the word? Best interest of the child. At si prosecutor, kinasuhan niya, gusto niya pa rin objective niya, tulungan. Si defense, ganun din, magtutulungan. Sabi ko nga, parang ano yung Wonder Pets. Ako, alam niyo, may introduction yun. Magtulungan. Ngayon, yung court nyo, hindi rin niya magtitilt for guilty. Bihira. Kung mag-guilty man yan, yun yung una pag-usapan natin. On the judgment niya. Iba pa rin ang gagawin sa bata. Kasi nga diversion. Ikukulong o hindi. O ano ibibigay sa kanya? Probation. Inamend na yung probation law nyo rito. Yung PD 968 nyo. Tinatawag nyong alternative to imprisonment. I think it's section 50 plus. Ganyan pa check nga ako sa 9344. 52, mga ganun sa pag. Nakita mo na? Ako na nga. Pwede ka mag-control F. Ito na gawin mo. Ay. Saan ba ako? Ay, nasa 10,630 pala ako. Ito, alternative. Tingnan nyo, 42 pala. Nakita itong word na to? Inamit niya ngayon yung probation law nyo. Yung PD 968. Ngayon, tatandaan nyo to, mag-aaral naman kayo na CA. Kasi ang probation nyo, so tutusin, it should be a matter of privilege only. But pag batang involved, mandatory. It's a matter of right. Now, even the crime was committed is more than 6 years, probation pa rin nabibigay. Even if the child is repetitive, kasi ang probation nyo, just once lang yan eh. In term namin, parang katry, isang beses lang yan pwede. Ngayon, pag bata, unlimited. Matter of right kasi. Ay, nalagyan natin dito, ha? Probation is a matter of right. Nakasan ba mo na? Ayan. Ngayon, bibigyan man ng probation, hindi talaga makukulong ang bata kahit mag-guilty yan. Walang mangyayari. I'm telling you, at the end of the line, everything is diversion. Kaya nga, art of diversion tawag niya. Ayun, anong ibibigay dito sa bata? Hindi, naka-probation na yun, tama. Bibigyan ng programa yan. Ibang programa para sa bata. Diversion program. Okay naman na? Ayan. Ngayon, syempre, ang mga ahensya ng gobyerno, sabi ko sa inyo, may best interest of child, lagi nakatilt yan papunta rito. Ina not guilty yan.
Mas common yan. Mas gusto ng court na walang record talaga yung bata. Para expunge na rin. Oh. Eh paano to pag not guilty? Anong bibigay ng court? IP ulit. So ganito, may gagawin kayo ulit. Makinig mo na maigi. Akit ulit ako doon sa edad natin kanina. Tingin mo na rito. May dadagdag tayo ulit. Yung 15 to 18 na pinroseso natin tas found not guilty, mag-IP kayo ulit. Dumami na sila. Yan ay final form yung. What is naintindihan nyo? Okay na muna. Pag nag-juvenile delinquency kayo, doon mas malalim yan. Kailangan ko lang yung pag-CLJ mo na eh. Okay na muna? Therefore, ganitong gagawin muna natin, everyone. Ito yung final chart nyo. Nagigets mo muna? Pag yung 15 to 18 nagtuloy-tuloy proseso, naging guilty, siya yung madi-DP lang natin, diversion program. Okay, then the rest, puro intervention. Okay na tayo, ha? No, ganun pala yung edad nun, dami. Ang 9344. Kapal niyan pag binasa nyo pa sa juvenile delinquency. Masarap paralin yan. Okay na? Move forward na tayo. No, kaya pa ba? Good, no? Okay, sige. Let's have a break muna. 30 minutes break. Tingnan natin.